5, 6, 7, 8, ibomba mo. Single, single, double, pak, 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 pak. Kapamudzo! Oy, Jo, maya payaba, katsuta na naman kini kay manyaman na kapisasabihan, kaya katang may sabing, Kapamo Jo Podcast. Today is very special kasi abeking ka na akong i-idol one, Kuya Paulo G beside me, at rin kaya katamong guest niya, ni talaga namang ni-request talaga kasi nakakarakalburing ikutang karela. At aliwala, Ela Kapampangan vloggers din ni Kuya Pawa. Pero meto... Nya pala akong inabi, bukeri. Halila, kapira o tatsuko. Uling kailangan ko yung utak, Kenny. Kailangan ko yung utak ang magaling, Kenny. Kasi rin kaya katamong kinumbira, ngayon ngaldo ngayon ni para king Kapamo Jo podcast session, ireng kaya katamong gagalangan, respetuan, akapulisan, ireng mag-represent karela, i-Police Lieutenant Che, ang popay i-Police Captain Ben. Palakpakan talang mayat siya tampong mapakli. Yes! Nanano ko pa, kompleto yung podcast sa titang kapulisan ngeni. Sumbong yun o rin buri yung isumbong rin mga indredos kem baryo, rin journalist, rin pangalat. Da kayo rin mababarangay pag mag-live ko lagi yung sasabihan rin, oy Nina, ibiya ko ning kaya kayong buri. Kasi sabi yo, Jo, ating may marangay ka ako, kasi makanyan, kay bat, kaya sumbong kayong kapitan kasi ka mag-anak na la. Ayaw mo, balo da kayo mga indredos kayo. So, ganaganang ko tangay buritang ikotang tamong ngeni kang police, Lieutenant Che, ang po kang police captain Ben. Kuya, pawating ko mo. Iimbisa sabihin na ini, balo mo, John, tiran me ka nini kasi hanggang yako po talatuki mo ka. Albayan ko lang rin comment Ang po paano minsan, sung masela na lang Ako na balang sagutan Ako na, minsan sabihan ko, ako man abogado, ako man pulis. O ning rugong may nakitla sigurong sumbungan, ring joke na ako, niya, uling everyday, halos mag-live ko. So, retang daily, usually, retang problema da kem baryo, kako dorogo sa sangguni, o ini na ginawa na akong kapamaralanan, king saop na ng CLTV 36, may ngong biratang kapulisan. Bayo sa bla, syempre ko nang tala pa mo, i-Police Lieutenant siya, ampoy, Police Captain Ben, buriyo ba talaga yung pagiging pulis? Kayong nga dawa, sir and ma'am, growing up? Ako, Sir Mac, actually, teacher ko po by profession. So, wow! Yes. So, may kataon mo po na need ko na po talaga siguro yung makasawap ka rin pamilya. So, during that time, atin pong recruitment. So, kanita, may tuloy-tuloy niya po. So, lamunan Teacher niya pala yung Ma'am Che. 23 years and a half na ako po king service. Wow, more than 2 decades, Kuya Pao. Tsaka tutunan nito itong lateral entry ka, daking PNP. Mari, by profession, doktor ka, o minsan abogado, kapitan na katambing ranggo. Bala mo kayong Amerika. Makanyan, kayong Amerika, is itong ating kang degree, automatically ating kang rank. Makanyan. Pag ala kang degree, enlisted, makanyan din kayong Amerika. Ay, kayong Pilipinas. Oh, nice. Actually, sir, ako, pigdaanan ko po from PO1 to SPO4 po. What a humble So, beginning, ma'am. Wita po, rose from the rank ko po. Nice. Tayo ka, sir. Iya ko po, magsimula yung anak ko kasi, meragul ko kasi kayang kampo So, maragul yung factor ito na maging police kong yan And yung father ko kasi is also a policeman, a retired policeman. Kaya yung kabataan ko, nag-revolve dun sa nakikita ko, sa environment ko, puro police. So, napalaking factor kasi yun sa pagiging police ko Then yung father ko, sa pag nasa bahay, nakikita ko, aalis siya naka-uniforme, uwi siya naka-uniforme. So, yung mga natutulungan niya, so, naging malaking parang natatak sa isip ko na dapat, kailangan, yes. Paglaki ko, maging pulis akong katulad ng tatay ko. So you come from a background deeply rooted in policehood na. Magpulis talaga. Teka, Jo, di na lang yung utak mo na magpulis ka. Itatang ko frustration na siguro ng bala mo, liwalang batuta rin nga talang. Charis mo. Siguro, itatang ko kasi, ako balo mo rin kay ring maton keng ren tatang maton. Pangarap da ka, pangani ako pa. Ako mundiling lalaki. Ako mo balong Nino nung sakaling makanita na kalwalas. Although wala pa naman mo nga kakit na talagang magladlad at tsuking kapulisan baluan nyo po. Let me just share this. King America, kakatakutan dala. Lulubla Marakal. Lalo na there's a huge
kay announce kanina, community of army in the States, di ba? Maraguling komunidad na ng army ang pong kapulisan. Pero mula pwedeng galon kasi there's ating privileges at atin lang bawal mo lang i-mock. Bawal mo lang sabyan hanggang obviously baklala bawal mong sabyan. Yes. They share the same respect others get. I'm not saying keng Philippines sali kuya pao pero uling ing bansa ta mo makanta ka open keng kareng makanta kareng pagiging bakla mamamakla. So there is a lesser presence of members of the gay community in the police department kasi ka pa manlulob numano kang makapakli ka magpulis ka. Mo makanting sasabihan da rin. Pero balo mo Sir Mac, keng kapulisan taong pong ini at ina pong first Transgender. Yes. And like tapin sinabi ng Kuya Pao, balo makanano kakalwalas. Pero lately, atin na talagang, I think there's a certain amount of acceptance that's given to the community of LGBTQ plus IA. And that is respectable. And I respect that. Maniwala ako na in the future, mas dakal pang maging member. Basta, uphold itang... At saka, palagi ako, tinwaring manong. Ala, tanong bisa ka sumerbisyo. As long as po na agagampanan niyo yung obra. Itapin, if you're upholding the responsibility. Organization alang discrimination. O ito, dapat. If you, kung qualified ka, kung naipasa mo yung mga kailangan mong ipasan, kumpleto ang documents mo, makakapag-pulis And you went through the process and training. Wala naman. Ay, tapin. Diba? Same opportunity. Mika chance. Ako siguro, pwede ko pa. Actually, this is very serious. I asked my husband if I can join the Navy Reserves. Sinabi ko, bala mo bisa ako. Because a lot of my friends, nabalo kung mas mapakli mo naman ka na ako. They're a member of that. Not only can privileges and benefits naman talaga kay Amerika. Yes. I want to try it out. Ako kasi ever since, hanggang pang nakapakli, hanggang yung outfit ko, ka-outfit kaya tayo, Madam Nereng, balam senadora ko naman keng kaya mag-hearing. Pero in my head, I think, ating ko rin capacity to do the things na agagawa da rin aliwa. And I'm matcha-challenge keng sarili ko. Sana gawa ko naman tang train. Kasi keng Amerika, atin lang requirement, lulundag keng plane, atin lang makanta, tapos maglublob, titir gas. Yes. May research ko before, kasi burike talagang kayan. It was, you Saka know. masanding benepisyo. Uy, tapin. Diba? At saka lifetime. Atin lang pang BOH ka rin, tang allowance and all, pati Sasakay balik. ka ng aeroplano, balo ka, tika privilege. Atin diba? atin marakal. Kanya burikeng i-consider. Pero, eto naman balo. Mali, mapanat-shot kayo pa in the near future. Pero atin lang kasing age limit, balo ko 40. Meron sir. Wakay na ako 16. Anyway. Pero balo mo, Mac, imetong John, imetong burikong kutang mo naman karela. Itang, lalo naking kasalungson, inumpisan deget ang anak ka pa, sir, amanuan mo, pangarapan mo. Pero, along the way, akakita mo, Alben Megen TV, bukas makadwa, kim film na mo, yung pulis lagi ang kasabwat. Totoo. Diba? Anek katsura imahe. Connivance. At ating pambalo kanitang batas na, ating mambabatas na menyubong na mapalyari nga na yun na mo gagawan pa ne kontrabida na rin politiko, ang po parang law enforcer. Kasi may dedenan lang bad image ka, no? Ikaw yung makanano yung tatanggapan ta. Kabang, syempre, maninap ka, sir, na bukas makadwa, maging kong pulis sa mo. Waneng kesab yan. So, pulis nga ra. Pulis patola. Pulis kaya. Chulalalantete nga ra. Makanaan yung tatanggapan ta. Ako, sir, personally, syempre masakit bilang kain sir. Lalo na kayong movies kasi po tang paltodo rin kayong pelikula. Ding police lagi lang late. Diba? Pero kung tutuusin naman po, alin naman makanita talaga yung malilyan. Daratang lakano po tang yarina. Yes, po tang yarina po kanong action. May assault na crime. Po. Pero, syempre, kaya kami keng part me, naman po ganaga ng pulis makanita. So, gagawa kami rin pong intervention or something na pwede ming ipabalo keng community na ali po makanita yung malilyari. O, sir, ampay. Sir, ampay. Kako naman, sir, gaya nita nga sabi ko, tatang ko kasi pulisya naman, tapos makapanalbe akong kita na yung pulis kasabwat nening kriminal. So, masakit kayong panamdaman ko itang maging portrayal na ning kitang movie, bad side yan tambing kaya kaming kapulisan. So, which is na, there are sometimes siguro na
merong bad egg. But it doesn't mean all are bad. There are instances siguro, meron, hindi natin maiwasan yun eh. Meron talagang ganon, pero hindi ibig sabihin nun, lahat kami ay ganon. Yun po yung, kaya medyo parang masakit sa dibdib eh. Lalo na yung tatay ko pulis, yung kapatid ko pulis. Then mostly sa mga kaibigan ko, mga pulis din. Ita mong bala mo, may yurakan kaya kayong reputasyon eh. Pero let's face it, abanggit yun na rin, sir and ma'am, na atin naman talagang pulis na talagang lilis siya. Atin talagang lilis siya. At itabang misuse of power. Itang power tripping. Kasi automatically, men in uniforms, we see you as authoritative image. Ating kayong authority. Yako na mo, kinuwento ko pin, ating kung metong akaluguran, this was 10 years ago before I left for the States. Baklaya, Kuya Pao. May bugbog ya. May nga abuso ya. So, may tayo kayong police station. Hoping na address date ang milyari kayo. Manya diyang saop, kumbaga. Instead of getting the help he needed, may mock ya, may discriminate ya by the questions that was thrown at him. Mumunadang kukutang, munadang sinabi kayo, siguro may bayaran ka niya, magbug na ka. Kakadwa, o namang kingitsura mong yan na nakaka-makeup, talaga namang mga bugbog ka. This was so heartbreaking when I heard the story. But this was 10 years ago. Wala pang cellphone naman kanitang ngeni kasi tatakot na talagang mavideohan ka di ba? May nasakit ko para kayo. Sabi ko nung palang kana ako malyari ni, ing balo kong lugar nung ko pwedeng manikuwang saup, ko akwa, antini palenggawan da ka na ako. May lungkot ko. So how do you address this kind of situation nung ka rin, parti na ning kaya kayong komunidad, ma'am and sir, ing dapat sumaw, pero edo aso, panretang manyad sawo. Nano ing asabi po ka rin? Gaya nga nung sabi niyo, sir, that was 9 years, 10 years ago. So, it means isolated case po siya. So, kung mangyari man po ulit yung mga ganung bagay, ang pinaka the best po sigurong gawin nung na biktima po is get the names of that person na nagmock dun sa tao and then i-report po siya sa meron po kasi kaming iba't ibang disciplinary machineries eh. Yung gaya po ng Internal Affairs Service, meron po tayong NAPOLCOM, meron po tayong PLEB na kung saan kung gaya po nung nangyaring yun na feeling niya na inagrabyado siya na hindi siya nabigyan ng tamang serbisyo. Yes. Pwede niya pong ireklamo yung pulis na yon sa mga nasabi ko pong ahensya o mga Internal Affairs Service po. Pero yung tutunay Jo, yung bagong leadership ngayon ng PNP, si General Torre, yan ang buti sa kanyang ginagawa. Itang sasabihan mo na otreng complainant mong tala pa mo presinto. Dapat ngayon itang response. Quick response na kabilis. Ang popang dapat ela mo banjing kayong presinto ngayon ila ng lulwal. So na kayong field. At in kesan din nga na kaning leadership na ning bayong PNP at obserban tamo nung makanano katuto umpisan da pam National Capital Region Jo na ano sa sipa mo beating the 3 minutes baka ta magrespondi ka. I heard. Nandin pin off camera makipagkwento ka rin sorry ta kaning golda ngayon Dapat within 3 to 5 minutes at ina talagang response na malilyari. And since I got here, apansinan ko, uling lagi ko mag-drive pa Lubao, pa Angeles, pa San Fernando, I've seen a lot of police visibility naman talaga. And I didn't see that years and years ago. Ngayon talagang akin mula anywhere. So talaga namang papalakpakan taala pero susungan kitang kwento mo, karatang kalupa da rin LGBTQ+. Kasi atin tamong women's desk. Yes. Oras sa babae yung gaya. At ating sensitibong bagay. Nimpakitunguan da ka, sensitibong bagay na uling kababay na natin pisabyan na ing marap dapat officer mo naman na babae. O tanong LGBTQ la, di no dapat mamarap. Actually, sir, ako po malwat ko pong maging WCPD officer for halos king 23 years ko po halos dinurot siya po yung kakong serbisyo king pamanimbestiga po regarding kareng anak, kareng kababayan, mga yan. So ito po kasi ngayon, lalo na ngayon, dahil tamo pong minusbong or may kaya na law po regarding kareng kaya katamong LGBTQI. So ngayon po usually, pag makanyan lang pong incidents,
WCPD officer yung pong talent. Tapos, So, kanya pa rin women's desk. opo, Okay. lalo na kung minor or usually po kasi kareng makanyan magka-incident mo rin pong minor ne po. So, WCPD preferably po yung Oita. talent kareng kaso po. Karang kaya katamong joke na members of the LGBTQ WCPD pa rin kano. What does WCPD stand for anyway? Women and Children Protection Women. Desk. Okay. Oita. Bala mo. Train na po kasi sila sa ganyan eh. Meron po kasing training, may special training po kasi yung WCPD natin na pag-handle ng mga ganyang cases. Oh, okay. Saka uling keng mag-evolve na rin po yung gender and development. No? So, karin po, dudurot siya po itang kaya katamong uling mag-develop na rin po. Ne? So, dakal ta na, alita na, nangaspukan ta, kumbagahin kay, detang miyayaliwang klase na ning tao, pwede ta na lang pong i-accommodate without, kung minsan, kung walayo man po yung WCPD at yun naman pong counterpart na Okay. pwedeng talan po karetang kaso. So, basta mag-report lang. Opo, mag-report Speaking of lamang. training, I just wanna ask this. Balo ko tinyang buring ko ng Kuya Pao. Rembang kapitan mati-train la, rembang kapitan, rembang barangay secretaries o reng konsehal, especially the one assigned in peace and order, pagating mi papatay-patay kayong baryo. Kasi lagi kong naramdaman, ay, na, yung kapitan mi, la, mabalwa na si pa mong gewa na kaming pikatulan kayong barangay, na kay ulya na kami, uling pa unakanita nga kapatay na ning anak ko, kay bata na, maninimestiga na. O tas sabi ko, mata ko kayong kapulisan, barkada no pinretang kay sera na, kakimil makapamiyas sakit ang bali na rin pulis, na makananoy tayo na, alakang kakampi kayo ni sera na. While it sound a little bit funny, Pero it's still totoo. heartbreaking and it's still so sad na ating malilyaring makanta. Kanya ang buri kong Totoong kota kasi dapat malilyari rin po. kapitan, bilang ika yung peka mo munang sumbungan da First kayong baryo, responder, first responder, dapat ika yung most knowledgeable about how to handle this type of situations. Iretaping sasabihan ng sir, retang mauling incidents, retang ating ng pisikalan, makanandang yukyatin nung ayo laasa sa masan within the barangay level. Matitrain la ba? Kasi ako, personally, I know, dakal kapitan na miluluklok. Rengaliwa, sakto lang makaluklok talaga. Uling may boto la I mean, that is, mga contest ita miluklok la Pero itang knowledge of your responsibility when it comes to these situations, dapat matitrain la. Matitrain la ba? Ay, under the DILG po kasi, yan po, dapat po, meron po talaga silang training. Okay. Especially po yung mahawak po ng mga cases na gaya po ng lupon taga-pamayapa. Lahat po yan, tinetraining po yan. Para po, alam po nila kapag nagkaroon po ng incident or nagkaroon ng client yung barangay, gaya po ng example ko yung mauling incident, nagkaroon ng mauling incident sa lugar na yon. And then, pag pumunta yung mga adverse party, both parties pumunta doon, kailangan pong may address nung lupon taga-pamayapa yun. Okay. Ako, malot na akong police reporter na. There was a Kuya time, pa. Jo, na Quezon City, in kada barangay, ratang quick response team dapat makastasyon na meto nga pulis. Kasi given niya itong sitwasyon na numisan, ere ayak tuan dem barangay tanod pablasa, batutaya mo yung karelang. Dadalan. Onem numisan, karen pisikalan ng pupan, numisan natin na lang deadly weapon. Wow. Talagang dapat, Yes. dem pulis, ilang maka-acto ka rin. Makaantabi, Pero, wow. kita nga man mo muna man na problema kayong barangay, tutuka ka rin. Diba, Minsan, Kuya? miluklok lang mo kayong posisyon, boto lang. At Sakto lang makaluklok mo. makatagon din yung pisa sabi, malapit din barangay election. Mituloy man oli, pero dapat makapili mo ka retang kay. Oo, alam mo mululuklok uling famous la or marakala ka maga. Ita sanang knowledge kasi responsibility yung mabayat yan Emo about pamag peace and order, marakal. I know there's a lot of elements in that. Kaya dapat talaga, at saka takbuhan na kayo, karakal tao kayong baryo, alam mo, wadwang pamilya din. Diba, hundreds of families in one baryo, wala na maraguli yung baryo, kabatayo balong solusyonan. So yung sinabi ng kuya pa, makapanaw niya itang ngayon. Pero, inilast. Nandin off camera ako, sabi ko kayong Amerika, yan na naman, kayanda na ako kanyan. Pamaklanda na ako kanyan, sabihan na. Kukumpara mo, na yung Pilipinas ang pang Amerika, wow, bukod Diyos kita ko, malaot muli siya na kayo na. nakamagbalik kayo niya, dapin ang paling dako, kayong panton dako ting solusyon. Ngayon yung sasabihan ko nandin, kayong Amerika 911, mabilis. 1 minute, 2 minutes at show na. Kingi ako kabalwan, o late na ako siguro na yoko babash. At din palang 911, Kuya Pao, kayong Pilipinas. Yes. At anytime pala, pwede kang mawos. Kapag aksidentiya, kasi minsan nakakit ko lately kayong Facebook, kakakit ko bilang SOCMED vlogger. Ating ko kakakit, marakalang CCTV footage ating maglub ka rin bale, maglub kang eskwela, kalakalalala pang, bala mo reta, kabat busi mo pati ng CCTV ngayon akakit dala,
nanong pwede mong gawa na, kumingutan ko na din kang Captain Ben, po pa kang Lieutenant Che, yung sinabi dating palang 911 talaga kayo na pwede mong ausan. Paki-explain na mo ka ring manalbeta mo jo, mamen sir, nung makananu yita at makananya kabilis at nung makananu yung proseso na nita. Yes po, gaya po nung sabi ko, sir, yung pong meron pong strategy yung ginawa po ng ating Chief PNP, yung 3 to 5 minutes police response. And kakakibat po kasi nun, meron tayong 85-15 or 90-10 na distribution ng personnel. Ang ibig sabihin po, 90 or 85% kailangan po ng kapulisan sa isang bayan ay nasa daan. Okay. Nagpapatrolya, nagpuput patrol. So, yun po, ang strategy po kasi nun, kaya po inilagay po sa mga strategic places po yung mga deployment ng mga personnel po yan. Para if in case, kung halimbawa po, dito sa ganitong lugar, sa barangay ganito po, nagkaroon ng insidente, at merong pinakamalapit na pulis na nandun na nagpapatrolya o naka-fixed visibility point dun sa lugar na yon. Ito pong si nag-report, tumawag po sa 911. And then si 911, ididirekta niya po yan dun sa police station kung saan nakakasakop dun sa lugar na yon. Okay. Let's say ako taga Santiago, kuminaos ko 911, ting kung ikita aaligid-aligid kitang lelemi. Yes, sir. I will Yes, dial 911 and then that will be routed to the nearest police station. Yes, sir. Assigned to my area. Yes, Correct? sir. Yes, okay. sir. And then from that po, kailangan within 3 to 5 minutes makaresponde po yung patroller na pinakamalapit dun sa area papunta po sa inyo. Okay. Para po mabigyan po kayo ng serbisyo na kailangan po ninyo. O ita pala, Kuya Pao, 911, mabilis. Mag 911 ko po, tating kung akakin mamaligid kita lelemi. Kaya Yes. po, May kaditatang kumo ito. kaya pin po sir, sabi natin po si PNP, yun na kay Panto, dem police show, yun no, Pantunan Pantunan Ken Ken Police Dalan, Station. yan, na Ken Police Station. At yun na At kaya lang po ang kareng Ken Dalan. telepono Lang yun. kendalan. O ita pala, Jo, nako tatakot. Basta ating kang ngikit at ating kang araramdaman na kakaiba king kaya kang paligid o ating pati o nung nanuman, mag 911 kang agad. Talaga namang rumespendula. 3 to 5 minutes mo. Ano, kapag Ella mag-respond within 5 minutes, post your Facebook. Sares. Pero jo bayo tala kayo bayo katakalas ken pis sabihin ken kareng kapulisan tang invite ngayon. King America, yan manguparata na mo naman na. Atin lang itang makuryente la kay Taser. Wow, Kailan taser? taser. Ating tamakanta. Kenya ala pa eh. Ala pa, sir. Alang taser. O nanong gagamitan itang police operation, anong misan confrontation, ngiting masakit king kabilan na rin. Kakalwat. Wow, kay mabivideohan la. Awalan tayo. Ala tan Ala taser po. ken eh. Ano mong gagamitan na posas agad, ma'am, sir? No, sir. Meron po tayong baton. Kasama po kasi sa uniform natin yung baton or Okay. yung metal stick. Okay. Kapag conflict is hand-to-hand lang, so there's no need to use your weapon. Meron po kasi tayo, nasa POP po kasi yan, hindi lahat ng pagkakataon ay kailangan mong gamitin yung baril mo. Okay. Meron po tayo, yung mga pulis po natin, sa training center pa lang po, tinuturuan na po yan kung paano gamitin yung baton or metal stick. Okay. So kapag meron pong unruly crowd, pwede mong gamitin yung baton mo to neutralize, hindi man to neutralize, para po i-lessen yung ginagawa ng tao. Okay. Oh, ito So pala. anong balungusan mo, talagang mo na kailangan na. Eh mo na kailangan. mo na kailangan. Na- Awat-awat may- mo. May pa yung baril Angat mo. mo. Kuning minsan jo, ating balungos na makatakot. Wow. Na itong balungos na pa mo, tanti pong mga paurong-urong. Oh, totoo. Ay, totoo Lumal yan. ka kaladwa. Ay, Oh, balata na ka mabiye, ha? Mawa, totoo yan. O, Diba? ini naman, Oh. drunk driving. Hmm. Kasi ini na naman eh. Ala ko pang, atin ba tamo retang mag-random check king highway? Bala mo wala ko pa nga experience makanta. Kasi keta king America, para iwasan tayong aksidente, maniwala ko at balo tamo ini, marakal aksidente ngayon eh. Yes. Nandin mo ikit ko Facebook, itang pink car. I don't know if you have seen that. Pink car ya, may tela ring makasakay kay Kilob. Apparently, ring may kabangga, van ya, a group of drunk teenagers. Yes. See, ikit niya, Yes. sir, malulungkot ko kasi magigisan na, mawawala labiyereng tao because of the irresponsibility of other people. King America, ating random check. Aliwa itang, minsan actually manabang la kareng bars. Kareng bars, kareng inuman area, potang makasalikot la rin, potang kay takikyanda ka. Tapos, i-pull over da ka, i-breathalyzer da ka, Yes, sir. automatic kulong. Pag basta may rakap ka, ilakod, i-revoke ding license mo,
makulong ka. Balo ko for 10 days straight. May ka-record na kang DUI, drinking under intoxication. Kaya ka inebriated, dadayata king Amerika, ito yata yung term da. Ala, tabang makanta kene, para aiwasan tamo ing aksidenteng makanya. Kasi rin aliwa, malasing ka, panarurot dala. Balo mo yung sasabihan mo ngayon, hindi mo latest, Cavite. Lulang kabataan, nekin Tagaytay. May alula rin mete. Itapin natin, Kainom tamping ka lang. car. Yung buntis pa yung ata Oo, O yung itapin, babae. itapin, Gusto ko nga sasabihan po ko ginawa. nandin, kuya, ikit kepa, nandin kayong Facebook. Pink yung kotse yata, inga, tapos malasing la. Ang masakit pa doon, yung driver, sinamahan niya lang yung buntis. Yung buntes. Para Peg ihatid drive sa na ospital. lamo. Peg drive na lamo. I saw the news. O itong makalungkot, ne? Minsan, problema tanin dalan kasi masko. Abayanan mo pang kaya walang disiplina, yung pamagmaneho mo, malasing. Kasi isong malasing ka, nung balo mo malasing ka, mag-drive. Wala mo kayong pamanimbangan mo kayong kwento mo. At nanong ating problema, enforcement, batas. Baka nita natin yan chilling effect mo naman karatang violator. O itawa. Diba? Actually, sir, meron na tayong mga batas na ganyan eh. Meron tayong yung HPG nga po, tsaka yung LTO. Meron sila kasing ginagamit din na breathalyzer eh. Pero as of now kasi, sa kanila pa lang ang meron. Hindi Tama, lahat wala ng- tapa. Ali po ng Hindi pulis lahat at po kasi So, ng police. alata mong basis to check nung malasing ya or ale. Nano ba, wan may pangisnawala, when may kaya, nung keng Amerika pin, palwalan daw pa keng kaya, kaba palakaran daw pang straight, Yes. kaba, Yes, alata mo pong makantita. ang meron pa lang pong equip pa lang po nun is yung LTO and then the HPG. Oh, okay. Pero yung local police Nakakalungkot. po, Local wala police pa po wala sa pa. local Makakalungkot. Sana datang yung panahon, may ka antita na at siguro yung agawa tamo, I'm not one to tell what to do and what not to do. Metong ko naman rugong small time a vlogger, pero meto kong Filipino and Kapampangan citizen that is very concerned about these accidents kasi makikitil la rin biye. Siguro yung pwede tamo kahit ang more police visibility ka rin ng bars sa rin na inuman places. At saka, Jo, balo mo, metong mo naman seryosong pisa sabihan eh. At yung nga kasabi misa na negosyante, ingaman mana. Intutunan na, akakita mong ating mabibiya korap pa na karing law enforcer. Mo karing pisa sabihan kayang pulis. Ang pongga mo naman karing nano mga ahensya ng gobyerno. Ninuwaring mangurap in the first place. Kita mo. Nga na. Sana bukas makadwa na aintindihan da nung ating batas. Kasi balo mo naman din nga liwa. Boss, ating kukeni nga na. Libo ya na bakatang maging masaya. Kaya mo na ako dadakpan na. No? Wah, totoo. Ating makanya. Okay, tangin naman sabihin boss, ting may balag kayong bulsa mo, isingit na yung antini. Ipakli na yung antini. Sige, pakli na, Jo. Wala, no? Wah. Pero ako maniwala ko, kinikim Pampanga, talaga namang na ring police presence ngayon ni talagang aliwaya. And I've seen that. And we wanna commend the police department of Pampanga for doing such a great job. Lalo napin ngayon, isasabihin na di mamin, sir, talagang yung police presence, ang po yung response the time, it's only within 3 to 5 minutes. At buri kong ipabalo ka rin nga ng Kapampangan na makapakli at makayat shot Ken John ating kayong 911 na pwedeng ausan just in case na ating something wrong ken paligid you o ating mipate, ating makay but kareng barangay naman ating pala kanong lupon ning Mayapa. Lupon ning Mayapa atin kayo which is spearheaded by the counselor who is assigned ken peace and order. Yes, Ating kapitan yan signatory. Ngayon inong yung kapitan yan nabalong kayang gagawan, diretso ko kareng kapulisan. Sabihan nyo, bang kanita, ilang may sabi. Kasi matitrain naman pala kano rin Kapitan Ken. Alang kamag-anak, karas keng gulo, keng barangay. Dapat maging patas kayo. At rin naman kapulisan, porque kalugo rin yung kapitan, makipamiesta ako rugo ketang balena. Dapat patas kayo naman. O sabi natin, sir, ang po ma'am, i-report yun lang kapag ating kong ikit, na gagawang isto at gagawang tinod. Sir, nanong message mo, kareng kayo na kanyeni, ang po pang kareng taga Pampanga. Opo, inga sabi ko mo po, uning megin niya pong stigma itang pamatakot na rin megin keragulan tayo kasi na, patsaya kami tutod, sumbong da ka pulis, dalada ka pulis. Kaya kahit tamong ngeni, lakota na po sa tanay, bakanta po, reta pong anak tamong daragul, tumakot ka rin pulis. Ing pulis po, kaluguran niya po. Nung ating ko pong problema, nung ating ko pong isang guni, ako po tatakot na lapitan po ring kapulisan tamo. Okay. And karen pong
lalos na po kareng kay sir, kareng newly kukwang license. Meron po kasing ano yan eh, meron po kasing seminar yan eh. So kailangan seryosohin nila yung seminar para alam nila yung gagawin nila na yung do's and don'ts po ng pagdamaneho. Ay, ali, sir, so anong tegawang king LTO? Sabi man ko akong professional license, ay man non-pro. Tutoy ta, kuya, itang pwede kong mag-drive dump truck hanggang ala akong experience pro. Yan, maliliari pa ita, sir. Hindi na sir, kasi separate po kasi ang ano eh, driving school, separate po yan eh. Ah, okay. Pag nag-driving school ka kasi, yun po yung kakibat po nun, yung seminar. Okay. Doon po nila ituturo yung mga do's and don'ts. Yan, yan yung kailangan. Tamo talaga, Kuya Pao. Ang training sa tandaanan da talaga na ating rules. Aliwait ang after ka mo ay sana tina akong lisensya, mabilis. Pero mo naman balo na larang responsibility na ni metong nga driver. Pero balon mo metong mo naman kaya ako buring pabusten na biya karelang kay. Papugayan ko la. Itang police tolerance na minsan kasi balo mo rin misa sabak la na marugo kay riot. Balo mo na sung riot ring kay aliwa taga ng mo itang amano itang pisikalan anya ka ang pulis na taga ng makabala tolerance kaki murugo na minsan pabibilad na lang may nga basalan king Tsaka, neutralize the empathy, masakit din to. Kasi mamagitan la. Ano pa mo pangatapang rin kaya katangaliwang kabaryo, talagang ilabisang paisawol. Ne? Ma'am, ako po, dagdag ko mo po kayong sinabi ng Sir Ben, na sana po yung kaya po gagawang pamatakot ka rin anak yung kasi pag datang po yung panahon magka-problem na rin, kung makanita po lagi yung sasabyan yung karela, nino po yung lapitan dadi po ba? Dapat po, pag gana kayo po karela na kami po, pwede da kayo pong lapitan anytime. Saka po, pakatandanan nyo po, ding pulisya po kayo ni Kayong Pampanga, kasan metong yung lapo lagi. Kuya Pao. O ita, kasanggala ka no rin kapulisan kay ni Kim Pampanga. Yan nung ating ko talagang buring isang guni, ako tatakot. Na Kuya Pao. Ela dapat tatakot. Uy, ako, kapan mo lang ko naman, karetang bagay na pupunada karela at pag sumikapan ng magbayula at kita sistema na, kasi ngayon, kalupa na ngayon, General Torre, hingi kita mo yung pamagbayo ng ngayon, job, alam mo, pakumpara mo na namang rin ka mumuli, gusto kasing na-appoint na rin PNP chief, minsan paretar na lang. Umat na mo ini anak niya pa. Bayo PMA yan, di ba? PNPA po. PNPA na talaga ng Baguio yan. Ali kanya Cavite. Cavite na po. Kanya malapit ya Tagaytay. In kesan tingana, itang mumunikala na jo, tutuyan tutod ne, ketang bagay na tipong pwede ba ita? Baga, babalik taraning paradigm no minsan Kanya, mayap, takikyanta mo nung nano pa yung pamagbayo kay PNP. And we would like to encourage a lot of Kai, kaya na kanyeni na makyabi ako king Kai, miyembro na ni kapulisan para mas marakal presence, di ba? Mas marakal, mas masanting, lalo na talagang pagtanggol tayong kaya katang West Philippine Sea. Di ba? Alida, mas marakal Di mo naman kaya, di mo naman magpatrol, police keng kayo coastal police nga man wanda di ba? Mas marakaling puwersa tan. Dapat mas forceful tamo. Ne? And to all the members, to all my sisters and brothers in the LGBTQ plus IA community, kayo tatakot. Ne? Ala na kanu itang minunang panahon na pagminta ka police station, imakda ka. Ali kayo, kakampi tala. Yes. Kakampi tala. At datangin panahon, we can only hope and pray na talagang na kailanganan ng presensyada rin police kasi tahimik na. Itang mag-maintain na mo. Aliwan itang kailangan tala kasi mag-responsa ka rin gulo ang pongpatet ang makanyan na. Ako maniwala ko yung Pampanga papuntahan kayong Makantangkay state. Siya nawa. At siya nawa, yes. Reta mo namang pulis na maging iduluta mo at lulwal na mo naman kay social media at papakit na reta. Marakal naman. Bagay na nanoy itang disiplina, nanoy itang police operation at paintindi da kakatama sa lese nung makananing postura da kaya mag-execute power. Sasaluduan ko lang. Sasaluduan ko lang rin. Pero bayo kaya Aryanin at bayo tayo Aryan. Nabengi ating kungikit. Reta ka nung polis na emeg diet milako laking Kim position ikit kita, they will be sacked retang maragulas. Totita, ma'am, sir. Atin pa naman pong 1 year para mag-diet po. Pero totoo din yan dalang 1 year? Opo, atin naman po kasi kayong BMI po, ibase da naman po ita kayong BMI da. Ba body shaming ta? Tapin diba? Kasi may palawi ako, sabi ko kasi, well, ako balo pota kasi keng Pilipinas mo ini. Karin kasi king abroad, automatic pag police la, bruskula. I have never seen
one single policeman or bombero or police enforcer king America na maragulat siya. Yes po. Kenny, talagang rembotones, maghikahusla. Maghimagsikla rembotones na ring uniform. And I understand the rationale behind it. Kasing mobility mo movement mo. Kailangan 3 to 5 minutes nga. Tanong susunga kami, kalo ka pantakbang naman. Sir, penya mal mo yung kukulbabi, ang poing nasi. Dayat may bagyating ka kanong 1 year. Tinyang 1 year? Okay. Manya po kasing pamangan na rin kapampangan. Kapampangan, Yes, pero po. kailangan workout. Dapat ating workout. Abayanan mo yan, balansan mo yan hanapin. O makanyan man, kasanding na rin kaya katamong happy sabi today for the Kapamujo podcast. Salamat, Police Captain Ben and Police Lieutenant Shean po. Siyempre, kakumpi ka magaling nga Kuya Pao Kenny, nakakungi uduluan. Kaya beke ni programa mo at bukas makadwa. Subaybayan ko lang parang Oo naman, pamaklite pa kanyan. Salamat kayong Gino. Thank you very much. Sana may biyasa kayo. Kakaliwan itang 911. Importante ito. Maus kayo. Pero po tamo ating kung kailangan iyawasan nung walang katunan-tunan. I love you all mga Jo. Pakliye at chat. Abangan nyo Kapamujo Podcast. Yay! Yes! Woo! Kapamujo!